Ano ba yung tipas ng silyo? JD, oy, mega love shout out sa'yo kapatid na JD Eat. Maraming salamat kapatid na JD Eat. Salamat sa patamsak kapatid. Salamat kantay sabi. Kain guys, saging. Saging. Joang Cases, mega love shout out. Maraming salamat guys sa inyong pagdamsak, sa inyong pagbisita. Maraming salamat. Baba po kayo guys ng inyong mga bahay para mabisita naman po natin. Kung may premiere kayo, new upload video or upcoming LS, wag lang live, pwede nyo pong ibaba mga kapatid. Ganon. Hindi sana ako magla-live ngayon kasi medyo parang masama pakiramdam ko. Parang makatilalamunan ko na parang mapdi na parang mako ng pangangatawan ko ngayon parang hindi maganda. Hindi ko alam bakit. Hindi naman ako naggagala. Dito lang naman ako sa bahay. Baba po kayo bahay niyo mga kapatid. Ayan guys, na binaba ni Monica Vlog, yan po ang premiere ko po. Isa po yan sa mga premiere ko kasi dalawa po ang nakasit kong premiere ngayon. Kung sino gusto magtamsak po dyan mga kapatid,
Iwanan lang po ng bakas, kung di pa po kayo nakadikit, sure pang balik sa inyo. Magandang shoutout sa iyo, Koy. Maraming salamat, Goy. Kumusta, Goy? Kumusta? Goy, kumusta, Goy? Salamat, Goy, sa iyong patamsak, Goy. Salamat. Goy, kumusta? Oo, kasi simula ko lang, Goy. Hindi nga sana ako magla-live eh. Kasi parang masama pakiramdam ko. Parang namamalat ang lalamunan ko at Makati. Pakatapos, parang lalagnatin ako. Hindi ko alam. Baka may... Sana wag naman. Di naman ako nagagagala. Ang huling gala ko lang naman yung pumunta kami ng Quiapo. Quiapo, Intramuros, tapos Luneta. Yun lang naman ang January 1 ng birthday ko. Yun lang naman yung huling gala ko. Hindi ako nag-live. Oy, Ricky Sanoy Official TV, mega love shoutout sa iyo, Tokayo. Maraming salamat, kapatid Tokayo, inong kapreseta mo lang eh. Gagabi pa to, parang nangangat na yung lalamunan ko, tapos parang in, ramdam ko na iba yung pakiramdam ko, na parang yung parang sasama yung pakiramdam ko, kaya hindi ako nag-live kahapon. Tapos ngayon kailangan ko mag-live kasi baka bukas, susunod na araw, lilipat kasi kami doon sa kabilang bahay. Iiwanan ko na tong bahay na to. Lilipat kami doon sa kabila. Mawawalan ako ng internet. Ang baka mag-live ako, nasa labas na kasi hindi abot dun eh. Ah! Wag naman, Goy. Salamat, kapatid na Tokayo, Ricky Sanoy Official TV. Maraming salamat. Pwede ka na pong magbaba ng iyong bahay, kapatid. Meron ka na pong moderator. Kung meron ka pong bagong upload na video, meron ka pong premiere or upcoming LS, wag lang live, pwede mo pong ibaba, kapatid, na Ricky Sanoy Tokayo Official. Wag naman, Goy. Mahirap na. Inom ka to ba? Hindi kasi ako hindi ako pala inom ng alak kasi. Hindi ako mahilig sa alak. pag medyo masama pa nito talaga pakiramdam ko mamayang gabi, malamang magkukuha ako nito, magsusuob ako. Noon ng kasagsagan, Goy, ng kasagsagan na nakuwang ko kaya yan. Nawalan ako ng
Nawalan ako ng pang-amoy noon. Ayaw nga pala, no? Parang suka lang, no? Hindi, ginagawa kaya yun nakuhan. Pag tuba, pag bagong kuha tuba, pag nakalipas na mga ilang araw, lambanog na yun. Ginagawang lambanog yun eh. Yun ang pagkakaalam ko doon sa tuba. Nang noon ng kasagsagan ko ng, alam nyo na, yan na binabanggit ko, natin na yan, siguro mga 2 weeks. Ano, yung second trans sa amin noon, yung second ayuda sa amin noon, doon nakipagsiksikan din na kasi noon kasi through M-Loiler na nung kinukuha, through money remittance yung second wave sa amin noon. Pakalipas ko yun, 1 linggo na wala na ako ng pang-amoy noon. Oo. Natakot na ako noon. Mabuti kung ako lang kasi nandito pa yung mga bata noon eh. Ang iniisip ko noon, sabi ko sa asawa ko, okay lang kung ako o kung kaming matatanda, okay lang. Ikaso may mga bata noon nandito pa. Kaya natakot ako noon. Nagsuob lang ako na nagsuob, pakatas, araw-araw ako noon umiinom. Pagising ko, na inom ako ng maligamgam na tubig na may asin, 1 kutsarang asin. Tapos pag bago naman ako matulog, nainom naman ako ng maligamgam na tubig na may 1 kutsarang asin. Tapos yung pagitan noon, yung mula sa pag-inom ko, tapos hanggang tanghali o hapon, nainom ako noon ng lemon na may luya noon. Tapos hanggang mga within 1 week, bumalik noon yung pang-amoy ko. Nawala na ako ng pang-amoy noon eh. Ng kasagsagan. Natakot nga ako noon eh. Kami lahat noon na yung anak ko lang noon na may yung anak kong babae, yung pangalawa kong anak, tapos yung anak niya, yun ang walang naramdaman, tapos yung alaga namin noon na lalaki. Tapos ako, misis ko, tapos yung bunso kong anak, lahat kami ganun. Yun lang ang ginawa namin, minmaintain namin magsuob. Eh sa amin naman noon, bihira kami uminom ng paracetamol, ng gamot. More on suob kami noon, more on suob na may asin. Yun ang ginagawa namin noon. Twice a day namin ginagawa 'yon. Pero kailangan wag kang maligo. Kailangan pag magsusuob ka, hindi ka maliligo, ganon. O kung hindi naman, maligo ka muna bago ka magsuob. Twice a day namin ginagawa 'yon. Isa sa madaling araw, yung paggising mo, isa sa madaling araw, pagkatapos isa naman sa bago ka matulog. Ganun yung ginagawa namin. 1 week lang naman. Nawalan kami noon ng pang-amoy. Pero yung panlasa, parang papunta na doon. Parang papunta na doon sa pawala na. Pero, unti-unting bumalik. Oo, yan ang ginagawa namin, girl. Eh ngayon, ramdam ko talaga na medyo masama pakiramdam ko. Pero okay naman. Pero nagsimula lang to kagabi na parang namamalat ako, pagkatapos parang mahapdi yung lalamunan ko pag lumulunok ako ng laway. Yung anak kong bunso, ayun, ganun din. Misis ko hindi pa. Siya na lang ang wala pa nararamdaman ka, meron dalawa. Mega love shout out, Family String Recovery. Mega love shout out to you, my friend, Family String Recovery. Oo nga eh. Naubo-ubo pa naman yung bunso ko. Pero ako na kami ha. Fully vaccinated na kami, first and second dose. Puro fully vaccinated na kami lahat. Wala nang problema sa amin sa vaccine. Kami ay complete na. Thank you, my friend, Family String Recovery, for your visiting me again, my small house, my friend. Thank you, thank you. Lagi ka nag-upload, Goy, ng ko na, Goy. Lagi ka nagpo-post sa Facebook mo ng kung ano-ano lagi kong tinitingnan. May mga upload ka na rin ng ML
Goy. Parang puro ML, Goy, ang upload mo, Goy. Ay, hindi. Yung sa pari nga pala, no? May upload ka rin yung sa pari. Yung, yung mga kahayupa. Saan mo kinuha naman ang video yun, Goy? Solid ka talaga, Goy, ah. Dami nag-appear sa akin akong Goy, oh. Na notif, oh. Naka-live, mga bagong upload. O, sino yung Baluragon na yun? May Baluragon pa ako nakita. Sunod-sunod ang notif sa akin, eh. Di wow. Pumunta ka dong, Goy. Di ikaw na, Goy. Ewan ko sa'yo. Dami mong alam. Diba, medyo halata, no? Na husky ang boses ko. Medyo paos. Husky voice. Galing sa pagkanta, sa gig. Sige nga, Goy. Try mo nga. Try mo nga i-share. Baka may mga bumisitang pumasok. Ay. Martin Vlogs, mega love shoutout sa iyo, kapatid na Martin. Maraming salamat, kapatid na Martin, sa iyong patamsak at sa iyong pagpasyal sa aking munting bahay. Maraming salamat. Meron ka na pong moderator, kapatid. Pwede ka na magbaba ng iyong bagong upload na video or upcoming LS, wag lang live or premiere. Pwede mo na pong ibaba, kapatid, para ating mabisita. Maraming salamat, kapatid na Martin, sa iyong pagbisita at sa iyong patamsak. Isang mapagpalang hapon sa iyo, kapatid. Maraming salamat. Maraming salamat, guys, sa inyong mga patamsak. Tamsak lang kay host. Maraming salamat. Sapat na. At baka naman, wag niyong i-skip ang aking harang. Tulong niyo na lang sa akin at sa aking tutulungan na sa aking gagawing charities na papiding program ko doon sa amin sa Bicol sa pag-uwi ko. At ako po ay magpapapiding, magpapakain po tayo ng mga bata sa pag-uwi ko po. Malapit na, mga kapatid, ako umuwi. Kaya sana naman, mga kapatid, tulong nyo na lang po. Huwag nyo lamang skip ang aking harang. At tamsak lang kayo, sapat na. Kasi yung unang sweldo ko po, mga kapatid, pinangako ko po yun na Ate Agnes Vlog, may galab shout out sa iyo, kapatid na Ate Agnes. Maraming salamat. Meron ka na pong moderator, pwede ka na pong maguba ng iyong bahay. Kung may bagong upload na video, premiere or upcoming LS, wag lang po live, pwede nyo na pong ibaba para mabisita po ng ating mga kaibigan at mabisita ko rin po, mga kapatid. Maraming salamat sa inyo, guys, sa inyong mga pagbisita sa akin, sa inyong mga patamsak. Kasi yung tulad nga po ng sinabi ko yung unang
yung unang sweldo ko po, yun ay naipangako ko po sana doon sa amin, sa chapel namin, ako po ay mag-donate. Eh kaso nandito po ako, kaya hindi pa ako nakapag-donate. Ang gagawin ko na lang po sa sweldo ko po, sa hindi nyo pag-skip po ng aking harang, sa pag-uwi ko po, ako po ay mag-charity work. Ako po ay magpapapiding sa mga bata doon po sa barangay namin. Sa pag-uwi ko po ngayon pong January na to doon sa Bicol, malapit na po mga kapatid. Kaya sana mga kapatid, huwag nyo naman pong skip ang aking harang. Maraming salamat. Bago lang po, host. Sige kapatid na Martin, bisitahin ko pang yung bahay. Juan Marti Sarmiento, bagong-bago nga. Jan pala, hindi Joan. Diyos ko po. Kapatid na John Martin Sarmiento, nandito ako sa bahay mo. Panoorin ko yung bahay ah. Cute naman ang mga tuta. Kulitan ng tuta. Ate Agnes Vlog, nagbaba po guys ng bahay. Kapatid na Martin Vlogs. Baka gusto mong bisitahin ang bahay ni Ate Agnes. Mabait po yan. Napakabait po niya ni Ate Agnes. Nakadikitan ko po yung kung ako nagkakamali kagabi. Or matagal ko nang kadikitan. Legit siyang kapatid. Cute naman ang mga tuta nito kapatid na John Martin Sarmiento. Ang ganda ng pangalan na, John Martin. Panoorin ko lang muna kapatid ha, na John Martin. Ilang minutes ba to? 3 minutes. Oo, nagdagagala ako ngayon goy. Super gala ako ngayon goy. Sobrang gala ako. Kung saan ako pumupunta ngayon ng mga LS, hindi katulad ng dati na nagpahinga ako, na hindi ako nangingisda. Kaya hindi umangat-angat yung bahay ko. Ngayon, pinaaangat ko siya. Gusto ko nang isampa siya sa 3K. Sana maka 3K na. Tapusin ko lang to kapatid na John Martin ha. 3 minutes lang naman to. Para kahit pa paano makadagdag na rin sa WH mo. Goy, hindi ka pa ba nag-a-apply ng monetization, Goy? Hanggang ngayon ba hindi ka pa nag-a-apply? Hanggang ngayon ba hindi ka pa tapos? Kasalubong mo ba ako? Wedding nga. Pag sure ba, kung nakasalubong kita, edi kilala ko yung bahay mo. Martin Vlogs, Dan po, sabi ni kapatid na Ate Agnes Vlog. Kapatid na Martin, Dan na daw po sa iyo si Ate Agnes Vlog. Pabalik na lang kapatid na John Martin. Inedit mo rin pala sa PixArt to. PixArt. $1,203. Hanggang ngayon, Goy. Ang tagal na, Goy. May isang taong ka na, Goy. Kapatid na John Martin, ha. Ayan, natapos ko ng iyong palabas. Mag-iiwan na ako sa iyo ng... magdidikit kalimbang ako, ha. Di na ako mag-iiwan ng bakas. Yan, dikit kalimbang. Si Ate Agnes naman, kulang pa ng... Oklanggoy, hindi ako nagmamadali. Ate Agnes, dan na po sa iyo, sabi ni kapatid na Martin Vlogs. Tama. Kagabi ko nga to nakadikitan. Si Ate Agnes. Hindi ako nagkakamali kagabi to. Kasi nakita ko yung isda eh. Aquarium. Ayan o. Nakadikit na to sa iyo, Ate Agnes. Hanapin ko rito ang bakas ko. Yan o, Ate Agnes, oh, ang bakas ko. Ayan, nakadilaw na yan, nadamit. Yan ang bakas ko sa iyo, Ate Agnes. Panoorin ko na lang po ang yung video kasi nakadikit naman ang pato. Nakadikit na po ito kagabi pa, pakatapos. May bakas na rin po ako. Panoorin ko na rin lang. Mega love shout out sa iyo kapatid na Native Food Discovery Manoy. Maraming salamat sa iyong patamsak Manoy. Happy New Year din sa iyo kapatid na Native Food Discovery.
Maraming salamat sa iyong patamsak. Long time no see. Long time no see din sa iyo kapatid na Native Food Discovery. Maraming salamat at belated Happy New Year na. Salamat na kapatid na John Martin. Ayan na binaba ni Monica Vlogs po. Yan po ay aking premiere. Kumusta kapatid na Native Food Discovery? Salamat. Kumusta kayo? Kumusta ang inyong grupo? Kumusta ang ating grupo na kay Tatay Diboy Vlog? Kumusta siya? Kumusta mga kasamahan natin doon kay Tatay Diboy? Busy sa work ba, Noy? Okay lang yan. At least busy ka sa work. Kumusta na si Ma'am Mila? Wala na po kaming communication ni Ma'am Mila. Ako po ay nakablock na sa kanya. Oo nga eh, Guy. Kapatid na Native eh. Grabe nga, grabe. 'Di ba? Alos lahat naman ng social media platform eh balitang-balita, alos lahat naka-front page. Pero dahil tayo naman ay mga Pinoy, survival tayo eh. Kahit anong unos, kahit anong pagdaanan natin na bagay, na mabibigat na unos, nakakaya naman natin ng mga Pinoy at higit sa lahat tayo ay mga survival. Ganun ba go? Ganun ba kapatid na Native? Pare ko'y vlog Dan, sabi ni kapatid na Ate Agnes. Salamat Martin, Dan may bakas, salamat. Sabi ni kapatid na pare ko'y. Di ba parang meron, Goy? Parang mayroong kapatid na Native. Parang meron sa inyo, di ba? Nakarating nga doon si Queen of Talk eh, di ba? Si Chrissy, di ba? Parang nakarating sa inyo. Survival daw, Goy. Ako sa'yo. Kapatid na Ate Agnes, ayan po ha. Pinanood ko na lang po ang iyong palabas para kahit papano naman po sa iyong WH, ma'am. Kasi nakadikit na po to sa'yo. Two gantang na bigas, 4 na sardinas at noodles, yun lang. Oo nga eh. Di rin natin masisisi kasi alam mo na ang dami-dami naman kasi hindi lang naman sa part of Visayas or part of Leyte, sa part of dito rin sa Ilocos, ganun, 'di ba, nadaanan din sila sa Aurora province. Ten mga kapatid ko, Manoy. Di totally kapatid na Native, halos sinagot mo na lang muna. Benji, may galab shoutout sa iyo kapatid na Benji. Maraming salamat sa patamsak. Meron ka na pong moderator kapatid na Benji. Pwede ka na pong magbaba ng iyong bahay, makipaglablaban, kanya-kanyang diskarte na lang para mabuhay. Oo nga kapatid na Native. Mahirap man pero dapat kayanin dahil kakayanin natin dahil mga Pinoy nga tayo. Tulad ng sinabi ko, survival naman tayo. Pare ko'y vlog dan sa'yo, sabi ni kapatid na Martin Vlogs. Nagbaba po ng bahay si kapatid na Martin. Guys, patamsak naman po ng aking premiere. Ayan pong binaba ni Monica Vlogs. Premiere ko po yan. Sabi nga ng tatay ko, nabuhay nga ang unggoy sa tao pa kaya? Bagay, tama. Tamsak yan, host. Tama ka, kapatid na Native. Nabuhay nga sila na halos ang isip lang nila lumambitin sa kahoy-kahoy, mangalkal ng mga tinanim ng mga tao, saka pa kaya tayong tao na may isip, may paa, may kamay, may mata, di ba? Salamat kapatid na Benji sa iyong pa-emoji at sa iyong patamsak. Guys, nagbaba po ng bahay si kapatid na Benji, baka di nyo pa po kaibigan. Oy, ikaw pala to. Ben Trencera Vlog. Ang laki-laki na ng bahay mo. Nandito ako sa iyo kapatid na Ben Trencera Vlog. Sa ibang bansa rin to.
Kapatid na native, parang kalapit bahay mo lang to si kapatid na Bentren Serra Vlog, oh. Iisa ang lugar nyo eh, kung di ako nagkakamali, oh. Part of Saudi rin to. Nagkatampuhan kami nun. Ate Agnes Dan Pulpak, may baka, salamat, sabi ni kapatid na pare ko vlog. Nagkatampuhan kami nun ni Mamila. May nasabi siguro ako masama at may hindi ko rin nagusto na sinabi niya. Basta yun na yun. Pero tulad ng sinasabi ko, walang hanggang pasasalamat ko sa kanya kay Mamila. Mula noon hanggang ngayon, sa lahat ng naitulong niya sa akin ni Mamila, pinapasalamatan ko siya at higit sa lahat, hindi ko makakalimutan yun, taos puso kong hindi makakalimutan yun. Hanggang ako ay nabubuhay, lahat ng ginawa niya sa akin kabutihan, hindi ko makakalimutan yun. Kahit nagtampo siya sa akin, kahit nagtampo ako sa kanya, walang gang pasasalamat. Tinatanaw ko yun sa kanya na malaking utang na loob yung mga nagawa niya sa akin. Hindi na kami friends sa Facebook at hindi na rin kami friends sa Messenger kasi naka-block na siya sa akin. Naka-block na ako sa kanya. O baka kung ako ang nag-block sa kanya. Kaya hindi na rin ako napasal sa LS ni Tatay Diboy kasi baka magkita lang kami doon. Baka may nabanggit siya na hindi ko magustuhan, sasagot ako. Magkakasagutan lang kami doon sa LS ni Tatay, kaya hindi na rin ako napasal kay Tatay. Kapatid na Bentren Serra Vlog ha, ayan, patapos na ang iyong palabas ha, magdidikit kalimbang na ako, hindi na ako mag-iiwan ng bakas. Kahit malaki na ang bahay mo, ayudahan pa rin kita kapatid na Bentren Serra Vlog. Ayan kapatid na Bentren Serra Vlog, natapos ko na, dikit kalimbang, wala lang bakas. At Agnes Dan Pulpak, may baka, salamat, sabi ni kapatid na pare ko. Benji Trim, Dan sa'yo, sabi ni kapatid na Martin. Tulad nga ng sinabi ko kapatid na Manoy Native, nagkatampuhan kaming dalawa. Benji, trend dan sa'yo, sabi ni kapatid na Native Food Discovery. Kapatid na Benji, dan na daw po sa'yo si kapatid na Native Food Discovery. Legit yan mga kapatid ha. Ayan si pare ko at saka ayan si kapatid na Native. Matatagal ko na pong kaibigan yan at saka kilalang kilala ko po sila almost magto 2 years ko na po mga kakilala yan. Mga friend ko po sila sa Facebook. Lalo-lalo na to si kapatid na Native at si kapatid na Parikoy. Minsan kadaldalan ko yan sa Messenger. Simula pa ng July, nandito na ako sa Cavite. Simula ng July, dapat uuwi ako ng November. Last year, hindi ako nakauwi dahil walang kakayahan umuwi. Tapos, dapat nito ng December, uuwi rin ako sa Bicol, di rin ako makauwi dahil wala rin. Palagi na uudlot ang aking pag-uwi, di ko alam kung bakit. Dahil, alam mo naman, sa kakapusan, alam naman umuwi tayo, maglakad tayo pa uwi ng Bicol, di ba? Sana pag-uwi ko, by May, magkita tayo. Oo, package mo na lang ako. Joke. Joke lang yan. Okay na sa akin yung kape, sabon, Lux. Oo. Maganda yung sabon kasi dyan sa inyo, yung Lux na sabon. Okay na yun sa akin, yung isang ganun, di ba? 6 na piraso yun. Yung isang box, kasi karamihan sa inyo, isang box na ganun din ha, na Lux. Maganda kasi, smooth yung smooth sa katawan, sa balat ba, yung Lux. Pag uwi mo, Lux lang, sapat na, masaya na si host. Char. May dala akong pasalubong. Ay, ayoko nun. Ayoko nun. Ayoko niyan. Ito nga, masama pakiramdam ko eh. Mas masarap siyang bagong brand. Ito nga, masama pakiramdam ko kapatid na Native eh. Balutin ka ng karton, host. Tapon gilid dyan, black ya,
Balot yun. Okay sa'yo? Ito nga kapatid na native oh, medyo namamaos ako kasi medyo makatilala muna ako tapos medyo masama pakiramdam ko. Ayoko nun na sinabi yung kapatid na native. Nakakatakot. Nakakasyokot. Nakakasyokot yun. Baka matyaris ako nun. Di pa nag-chat. Ay pa. Di nag-chat kong gura, no? Pipang daay. Hindi, maski na, kahit nakapatid na native, hindi siya deadly, nakakatakot pa rin. Ayoko. Ayoko dyan, unggoy, umayos ka. Kaya naman ako. Tapos susunod na. Big love shout out sa 3 million in the house at saka sa anim na patamsak nyo guys. Guys, parang awan nyo na, wag nyo naman iskiparang ko. Tulong nyo na lang sa akin. Guys, nagbaba po ng bahay si kapatid na Ate Agnes. Baka di nyo pa po kaibigan, pabisita ng work ko nga. Host, iba't ibang tao, kaharap ko oh. Sa awa ng Lord, nilayo kami. Oo, ganun. Tama lang yung kapatid na native. Kailangan pa rin na mag-ingat at saka panatilihin pa rin natin na maging safe tayo. Ayaw ko, hadlock, matay, lods. Di bitaw, gwapo. Oo naman, kahit hindi tayo gwapo, Diyos ko nakakatakot pa rin mategi. Nakakasyokot pa rin ma-dead, kahit hindi tayo gwapo. Mga mabababa. Di ba naliligo rin naman sila? Bisaya ni si Parikoy. Oy, oo, kapatid na native. Bisaya yan. Bisaya. Later rin yan eh. Waray-waray mang gyud. Si kapatid na Parikoy. Kabalo magsinultihan sa Bisaya yan si Parikoy dahil Bisaya man. Isa yang unggoy. Winter ngayon dito host, hindi uso liguan. Ala, grabe. Kahit na oy. Kahit punas-punas sa katawan, lalong-lalo na sa kilikili, sa mga singit-singit. uso naman siguro ang magpunas sa katawan. Lalo na sa kilikili, lalo na sa singit. Uso naman siguro ang salitang magpalit ng damit at magpalit ng brief. Di ba? Oh, kahit hindi maligo, pwede naman paliguan ulo. Oh, paliguan yung ulo, sabunin yung ulo, shampooin yung ulo, punasan yung buong katawan, lalong-lalo yung kilikili at yung mga singit. Oh. Aba, Ginoo, kahit mataglabig. Uso naman yung salitang ganon. Kahit summer, hindi naliligo mga goy. Sa'yo? Nagpapaulan din kaya sila? Oh. Anong itsura nun? Ano amoy nun? Diyos ko po. Ako pa naman, madala ako magkasainos. Pag matinding-matindi na talagang pangamoy na hindi na kaya ng ilong ko, talagang asahan mo yan, mababahing ako at saka magkakasainos ako. Pag ganyan katindi ang amoy, ay Ginoo, unsa man na oy. Hindi kaya yun ng powers ko. Okay lang kung amoy paniki eh. Oh. Wag lang yung sobrang amoy, amoy camel. Nawala na si. Umulan dito ho, Swan, isang oras baha na lahat.
Lumulutang mga sasakyan, pati store namin bumabaha. Bumaha. Grabe, isang oras lang. Bakit? Masyado na ba talagang barado ang mga drainage or ang mga kanal-kanal diyan or super talagang wala nang mapaglagyan ng tubig. At isang oras lang baha. Ano pa kaya kung mga umulan ng mga 3 oras? Baka lampas bubong. Sus Ginoo. Kahadlok man good. Dalawa nga premiere ko eh. Mamaya magsiset pa ako ng premiere. Yan yung gala namin, yung January 1. Pinaghiwa-hiwalay ko lang yung video. Yung unang upload ko 'di ba sa Quiapo na nagsimba kami. Tapos pumunta kami noon ng Intramuros. Isinet ko uli sa premiere. Pero isang araw lang yan ha. Isang araw na video lang. Pinaghiwa-hiwalay ko lang. Tapos pag galing namin Intramuros, pumunta naman kami ng Luneta. Isinet ko naman uli siya ng premiere. Ayan yung magpi-premiere sa 9. May 13. Tapos may 17. 17 o 16. Ganon. Kala nila hindi sila ulanin. Kasi, hindi kasi uso nila hindi kasi nila ba yun? Basta ang mga drainage. Oo, goy. Ganun ang ginawa ko. Isang kuna ng video, isang buong araw, 3 video kinuha ko. Sinet ko siya ng 3 set. Kaya po, Intramuros, pagkatapos Luneta, pinaghiwa-hiwalay ko siya. Mahaba naman alang pagsama-samahin ko siya sa isang video. Mahigit 2 oras yun. Kaya pinaghiwa-hiwalay ko na lang. At least kahit maiksi, yung iba, may bago kang upload na video, o di ba? Buti ka pa host naikot mo na ang Manila. Nang last January yung kapatid na native, last January 1, nagsimba kami kasi pasasalamat ko na rin. At kasi birthday ko rin yun. Birthday ko rin yun. Kaya nagsimba kami. Galing kami dito sa Kawit, Cavite. Tapos nagsimba kami. Pasasalamat ko. Kumbaga binigyan ko rin ng konsuelo yung sarili ko. Na kahit wala kaming pera, kahit pamasahe lang, kahit soft drinks lang ininom namin, sinelebrate namin birthday ko, at money, at mais, yun lang ang kinain namin. Asawa ko tsaka anak ko. At least happy naman kami, kasama-sama kami. Kasi yung mga anak ko, karamihan, tsaka mga apo ko nasa Bicol. Kaya wala kaming handa ng Pasko tsaka bagong taon. Ang sinelebrate ko na lang yung birthday ko. At nag-video na lang ako na 3 video, o di ba? Kaya kung mapapansin nyo, yung Quiapo, yung Intramuros, at saka yung Luneta, iisa lang ang damit ko. Iisa lang yung damit namin kasi isang araw lang naman yun. Punta ka sa Dolomite Beach. Pupunta nga sana kami doon kasi pagod na yung anak ko, kalalakad. Kasi akalain mo, mula Quiapo hanggang Intramuros, linakad namin. Mula naman Intramuros hanggang Luneta, linakad naman namin. Di ba? Pagod na yung anak ko kalalakad, suko na siya. Kung ako okay lang, tsaka misis ko, yung anak kong bunsong babae, napagod naman. Kaya sabi niya, tama na. Kasi yun, sumakay kami, papunta na kami ng Mega Mall, Mega Mall ng Mall of Asia, yun, ganon. Sa Bilibid ko, gawa ng premiere. Okay, sa'yo? Ang layo nyo, linalakad lang. Linakad lang namin kapatid na native. Kasi kung magsasakay kami na magsasakay, sayang ng pamasahe. Malapit lang naman mula Quiapo to Intramuros, di ba? Akit ka lang ng tulay, bababa ka, Metropolitan, Cheter, tapos Loton. Tapos kakabila ka ng kalsada, Intramuros na. Tatawid ka lang. Pagbaba mo doon sa may City Hall, sa Manila Post Office, ayun, may video pa pala ako sa Manila Post Office. 4 palang video na gawa ko sa isang araw. Kasi yung Manila Post Office, tapos Intramuros, pagkatapos Luneta, Quiapo, nagawa ko pala 4 sa isang araw. Kaya kung mapapansin nyo, 4 na video, isang suot na. Malapit lang naman mula Quiapo to Santa Cruz, tatawid ka lang naman sa kabila. Santa Cruz, tatawid ka ng Jones Bridge, Metropolitan Theater, pagkatapos
Central Station, LRT, pagkatapos tatawid ka ng kabila, na kalsada, Intramuros na. Pag galing mo naman Intramuros, sa loob kami ng Intramuros, yan, dinire-diretso lang namin yung loob ng Intramuros kasi yung pasyalan totally sarado. Tapos, lumusot kami noon. Sa pinakadulo, lumusot kami, harapan na ng Luneta. Oh. Tawid naman kami ng kalsada, Luneta na. Kasi lusot-lusutan lang naman yung Intramuros eh. Doon ka dadaan, doon ka mag-entrance sa pinaka-main entrance ng Intramuros. Pwede kang umikot doon sa kabila, dadaanan mo yung katedral na simbahan, lusot ka na ng Lyceum University. Pag lusot mo ng Lyceum, paglabas mo ng gate, Luneta na, harap na ng Luneta. Na-miss ko ang Manila, 5 years na ako hindi nakauwi. Sanay maglakad ng goy. Yan magtataho yan dati, magtataho dati sa hindi pa siya vlogger. Kaya sanay hindi, malalapit lang naman kasi. Totally malapit lang. Sayang lang ng pamasahe. Oh. Baga, tulay lang naman ang pagitan. Santa Cruz to Metropolitan, Loton, oh. Tapos City Hall, oh. Tapos Intramuros, tapos dire-diretsong lakad, sa kabila ka dadaan, doon sa loob ng Intramuros, ang labas mo, Lyceum, harap na ng Luneta, paglabas mo ng gate. Oh. Sayang 'di ba ng pamasahe? Magkano pa pamasahe mula Santa Cruz to doon sa Loton, magkano pa? 12. Oh. Tapos mula naman doon sa kung sasakay pa uli ng jeep, Diyos ko po, hindi ka nga makakapagbilang ng 50 bilang, Luneta agad. Bili ka ng motor, Manoy, pang sahod mo sa Diyos ko po, hindi natin magawa yung kapatid na native. Dapat pumunta ka ng Dolomite Beach, Goy. Napagod na kasi yung anak kong bunso, kalalakad. Yun nga sana gusto ko, kung kami lang ng misis ko, kaming dalawa lang, pupunta pa talaga kami doon at magpapagabi kami. Plano ko magpagabi sana doon sa Dolomite Beach, sa Baywalk. Kaso nga lang yung anak ko, kasi yung anak ko, napagod na kalalakad. Kawawa naman. Baka next time man, sasadyain ko lang yun. Ako lang mag-isa naman. Gagawa ako ng vlog doon. Yan sa mga eder na mga linggo. Kasi yun ang pinaka-open ng linggo. Pwede makapasok sa loob. Ngayon, di pa pwede kasi level 3 sa amin, level 3 ngayon. Sa inyo ba, Goy? Anong level? Goy, pare Koy, anong level? September 1, mega love shoutout sa iyo kapatid na September 1. May moderator ka na po. Maraming salamat sa paharang. Manoy, sino manok mo sa... Kung sino yung nauuso, kung sino yung sikat, kung sino yung nangunguna, doon tayo. Ewan ko sa'yo. Level 7. Umayos ka, Goy. Lahat tayo nun. Wala na. Walang biyahe nun lahat. Pag level 7. Ayan, tanungin mo si pare Koy. Kung sino ang manok niya. Manok na pula siguro ang pambato niya ni pare Koy. Oo, ganun ako. Pag ako sumusuporta, hindi ko sinasabi kung sino. Basta kung sino yung nangunguna, kung sino yung sikat, kung sino yung uso, doon tayo. Makiuso na rin lang tayo. O, di ba? Hindi talaga ako nagsasabi, hindi ako nagbo-voice out kung sino yung kuwang ko. Basta nasa isip ko na lang yun, nasa sarili ko na lang yun, kung sino. Manok niya kay 45 days ba? Giatay. Ito si pare ko, alam na alam ko kung sino manok nito. At ikaw din kapatid na native, malamang sa malamang, alam na alam ko na rin kung sino. Dan Tusok, Monica Vlog. Salamat kapatid na September 1 sa patusok kay Monica Vlog. Salamat. Mega love shout out sa 3 million in the house. Maraming salamat mga kapatid. Hindi Hindi mo masasabi yung Goy na paling-paling at saka hindi mo rin masasabing balingbing yung kasi wala kang bino-voice out na tao. At higit sa lahat,
Pag ikaw, katulad nga na sinasabi ko noon pa man nang ako ay isang barangay official sa aming barangay, pag ako sumuporta, todo ang suporta ko. Pag ako sumuporta, diretso ako, wala akong kaliwa, wala akong kanan. Ika nga, sabi sa atin ng matatanda, pag bumigay ka ng kanan mong kamay, wag mo nang ipaalam sa kaliwa mong kamay. Magdiretso ka lang. Dire-diretso lang ang lakad mo, wala kang lingon-lingon, ganun. Di ba? Lalo na sa kalamidad, puro lang sila forma. Paglalaroan din sila pera-pera na ngayon. Guys, nagbaba po ng ba si kapatid September 1, nakadig yung pagkaibigan. Sino kaya to? September nga. September 20. Kapatid ng September 20, nandito pa ako sa bahay mo, ha? Ayan, oh. Panoorin ko lang muna po ang iyong palabas bago tayo magdidikit kalimbang. Mga 3 minutes kasi 13 minutes to, kapatid, eh. Oh. Panoorin ko muna kahit mga 3 minutes, ha? Walang ano man, kapatid ng September. Ginataang gulay sa hipon with kalabasa and sitaw, ampalaya, pinakbet ang linabasan. Ay pa, oo. Sa village ko manoy, bawal pumasok pag walang entry. 50K. Grabe, ang laki naman nun. Sana all may pa-entry. Pakbit na ginataan host para tsamba na luto. Pakbit nga linabasin nito, kapatid na September 20. Pero ang title mo, Ginataang Gulay sa Hipon. Diba? Ay. Para mabawi ko man lang mga puno ng niyog na nabuwa. Oo, kapatid na native. Ang dami-daming, almost yung mga niyog bago makabangon yon, almost mga 2 years, 3 years, bago bumalik ang dati nun. Dating dahon, pamumunga, ganun. Pero ang totally ang totally ng pag-recover ng nyug talaga once na binagyo ng sobra-sobra 5 years bago mo siya maanihan ng maganda. Para maibahos sabi ni September. Doon kasi nakatira mga kapatid ko. Manoy, isang lugar kami 50 votes 'yon lahat. Sa amin din nyog at saging natumba. Ang saging kon lang yan. Almost mga 2 months, 3 months. Lalo yung mga madadaling saging, yung mga senyorita, yung mabababang saging na madaling mamunga. Minsan nga pag itinanim mo yan o pag pinutol mo lang, hindi naman nabuwal siya totally. Tutubo uli yung dahon. Madali silang mamunga. Pero pag itinanim mo, mga almost mga 3 o 4 months lang, namumunga na rin naman agad ang mga saging. Madali lang. Pero ang niyog, napakatagal po mga kapatid. Almost 5 years yan bago yung bumalik sa katinoan. Bago bumalik sa tamang pagbubunga, tamang pagdadahon uli ng magandang-maganda. Native lang sa amin, host, basta lahat na saging, bunga na sana. Oo. Kasi ang mga saging naman sa atin mga kapatid sa probinsya, madali lang naman sila. Kahit natumba, kahit tingnan mo ka mga kapatid, binagyo ngayon, 1 linggo, may dahon na naman agad. Pag hindi natutumba, may dahon na naman, 1 linggo lang may dahon na naman yan. Namumukadkad na naman yung mga dahon. Pero ang niyog matagal yan mga kapatid, makabawi. Marami ka pang hihirapan dyan. Marami kang panahon na gugugulin. Kaya yung may mga niyog-niyog pa doon sa probinsya nyo, imbaking nyo na lang. Huwag nyo nang ikopra. Huwag nyo nang ibenta. Kasi pag binagyo yung isang lugar, pag kinopra mo, mahal ang kilo ng kopra. Promise mga kapatid. Kasi na yun eh. Huling kopra na yun eh.
Pero doon sa amin, mga kalapitbahay ko, doon nang binagyo rin kami ng mga nakarang taon, yung mga niyog talaga hindi na nila binenta, in-stock nila, kumbaga konsumo na lang. Ginagamit na lang sa, kasi mahilig, di ba? Mahilig kami sa gata. Ginagamit na lang sa paggulay-gulay, kung ano mga linuluto, mga kakanin. Hindi na namin binibenta yun. Sila, kasi wala naman akong puno ng niyog. Ano, Marie? Sa'yo? Ewan ko sa'yo, unggoy ka? Ano pinagsasabi mo? Madali tumubo, mahal pa. Uy, mais ka, unggoy. Ang dami mong alam. Kamote na balanghoy na lang tanim. Ayan, mga matagal din kapatid na native. Ang kamoting baging at yung kamoting balanghoy, 4 months din po yan bago naaani. Pero may 3 months lang na balanghoy. Pag itinanim mo 3 months lang, sa amin kasi dalawang klase po ang balanghoy. Kulay puti at kulay dilaw sa amin. Yung kulay dilaw, ganyan lang po kabababa siya sa amin. Ang balanghoy sa amin. 3 months lang po, pwede na pong pakinabangan. Malalaki na po at masarap na rin po siya. Kumbaga, pwedeng-pwede na siyang anihin. Yung balanghoy sa amin na kulay dilaw. Pero yung kulay puti sa amin, umaabot po yan ng 4 or 5 months bago siya maani. Yung dahon, ayun, napakikinabangan mo agad, gulay. Kasi sa amin ginugulay yun. Sa amin po mga kapatid, kung sa inyo po ang balanghoy sa inyo ay kulay puti lang, sa amin po dalawang klase ang balanghoy. Kulay dilaw at kulay puti. Kapatid na September 20 ha, ayan, ididikit ko na po to sa iyo, almost 6 minutes. Almost 6 minutes na po ako sa iyo kapatid na September 20. Ayan, nakikita mo naman po. Ididikit ko na po sa iyo kapatid na September 20. Ba't napunta ba ako doon? Wag na magtanim kung matagal na harvest. Mag-TikTok na lang, malaki pa siya. Walang sahod. Ay, sabagay, ang iba may sahod daw sa TikTok. May nag-offer sa akin doon. May sahod daw sa TikTok. Tinatanong ko kung paano. Kailangan pa mag-login sa sa Facebook niya. Ayoko. Ayan kapatid na September 20 ha. Dikit kalimbang na po sa iyo kapatid. Wala lang pong bakas. Bakit sumahod ka na ba, Goy? Pare Koy, sumahod ka na ba sa TikTok? Sana all. Sumahod na sa TikTok. Guys, follow nyo po ako sa aking TikTok channel. Sa lahat pong premiere ko, sa lahat pong ina-upload ko ngayon na video mga kapatid, nakalagay na po ang akin dyan mga social media account. Ang aking pong YT, nakalagay na rin po sa aking pinaka mga video ko. At ang aking pong TikTok channel, nakalagay na rin po. At ang aking Facebook, nakalagay na rin po. At ang aking Facebook page mga kapatid, nakalagay na rin po sa lahat ng aking ina-upload na regular videos. Baka kung gusto nyo pong i-follow ako mga kapatid sa aking TikTok channel, pwede nyo po akong i-follow. At road to 2K na rin po ang aking TikTok channel. Road to 2K na rin po ang aking TikTok channel. Baka naman. Please follow my TikTok channel mga kapatid. Tingnan mo sa aking mga regular upload na video, nakalagay naman Dunggoy. Tingnan mo. Nakalagay naman ang aking TikTok channel sa akin lahat na regular upload videos. At ang aking, sa bagay yung Facebook ko, naka-add naman tayo doon eh. Yung Facebook page ko, naka-follow ka na rin naman sa akin doon. Yung TikTok ko lang hindi ka naka-follow. Mega love shout out sa 3 million in the house at sa 7 patamsak guys. Maraming salamat. Kunata, hindi ko alam. Parang M din, para pag M ka na rin,
pag 1M ka na rin, ayun, magpapa-verify ka na rin ata doon. Diyos ko, ang hirap-hirap nun. Diyos ko po, 1M. Buti kung viral dito nga sa White, hindi ako makapagpa-viral. Saka pa kaya sa TikTok, makapagpa-viral ako. May mga upload ako sa TikTok ko na galing dito sa YT ko. Yung Ligo Challenge ko nandoon yung kalahati. Oh, yung Ligo Challenge ko may kalahati doon. Nakakaengganyo naman eh, nakakalibang rin naman eh. Kahit paano, pangtanggal stress, pag nagsawa ako sa YT Kapapangisda, na doon ako nagpapaka sawa sa TikTok. Nakakalibang-libang din naman ang kakapanood ng TikTok. Palo-palo, ganun. Tapos, pwede ka rin naman doon makipagmaritisan sa TikTok. Road to 2K na rin ako doon. 1.5K na rin naman ako doon eh. Mag-go 1.6 na naman ako. Road to 1.6 na ako doon sa TikTok ko. May TikTok channel ka ba? Kapatid na native. Kung may TikTok ka, follow kita. Anong kwan mo doon? Anong profile mo? Ano nakalagay sa bio mo? Kapatid na native. Sige na. Isi-search ko mamaya. Pag end ko sa live ko. Isi-search ko TikTok channel mo. Dali. Sabihin mo lang. I-search ko ang TikTok channel mo. Agoy, Ginoo, unsa man na oy. Wala ka naman palang TikTok channel. Pwede naman, dali-dali lang naman gumawa. Mahirap pa nga dito sa YT. Mahirap pa dito sa YT kasi maraming pinipindot-pindot. Doon, saglit lang. Wala pang 20 minutos. May TikTok channel ka na. Ang dami-dami nga mga vlogger na nandun sa TikTok channel eh. Na mga vlogger din. May mga nakita nga ako dito. So yung pinasyalan kong nakaraang bahay, eh, nakita ko yung isa doon. TikTokers din. Tapos vlogger din siya. Sabi ko, ay kilala ko Kakuto. Nakasabay ko to doon sa LS na ganun. Hindi ko lang siya pinalo. Baka malaman niya ako yung nandun din ako eh. Mabuti wala nakakaalam na kapwa mo vlogger na nandun ka. Kasi kung ano mga pinaggagawa mo doon, kung ano mga kalat na ilinagay mo doon sa TikTok mo, at least hindi malalaman ng kapwa mo vlogger. Baka imartis ka rito sa YT. Hapon na lamang ang niyang daay pa. Oo. Kuya naman, anong pinatok mo? Pinatok mo sila. Buda plastic. Sana all may TikTok. Mayroon ka rin ata, Goy, eh. Pari ko, mayroon ka rin ata ng TikTok channel. Eh. Ayaw mo lang ipalo kita doon. Ayaw mo ipalo kita. I-heart ko lahat ng video mo. Pag trip ko doon, gusto ko ina-heart ko lahat ng video niya. Kahit 100 pang video mo, i-heart ko lahat 'yan. Bahala ka kung ipalo mo ako kung hindi. Bahala ka kung i-heart mo rin video ko hindi. Sayang-saya sila sa akin dun eh. Kasi pinapalo ko sila ng pinapalo. Mas malaki pa yung following ko kaysa nagpalo sa akin. Malaki pa yung likes ko sa kanila kaysa sa nag-like sa akin. Sa akin mahigit lang 900 ang nag-like. Samantalang sa mga linike ko, dako, Ginoo, kalalaki na yung linikes ko. Tingnan mo na lang kasi sa regular upload ko. Tingnan mo sa regular upload ko. Yan, makita mo nandun TikTok channel ko.
Bawal naman kasi sabihin dito. Oo nga. Bawal naman sabihin kasi dito. Nakalagay lahat na regular na upload yung video. Yung sa NSO, yung sa Cubao, yung sa Farmers, yung sa Recto, yung sa Quiapo na part 1 ko, yung Abinida. Tapos alin pa, nakalagay yung mga kuwang ko. Basta yan, ang mga binanggit ko na nakalagay na dyan yung mga social media account ko. Maliban lang yung tatlo, hindi ko dapat ilagay doon. Bawal din. Lance Lamarca. Magkasunod lang naman yon paglabas ng ng YT ko, FB. Sunod ng FB ko yung TikTok channel ko, nasunod ng TikTok channel ko, Facebook page ko. Ayun, magkakasunod lang naman yan na lumalabas sa mga regular upload kong videos. Ang pagitan lang nila mga 1 or 2 seconds na. Ano eh? Ang bilid ay maragot niya. So, hamja. Sa tubig niya, 250. Sa ilaw niya, 250. Samantalang sa to, kaguda sinda. Yan ang papaupahan pa nila. O yun nga, napipali na nila. Ah?
Marami yan, Goy, na short video ko. Apolenia Channel, mega love shoutout. Maraming salamat sa patamsak. Kapatid na Apolenia Channel, meron ka na pong moderator. Pampanindan na. Win nga ni sa Rupi, paghanap na nila kay Aron. Ano ba talaga ang totoo? Kukuha ko lang ito. Ako mga yan. Oo. Ha? Hmm. May sangatan dumang mga kaldero. Ano mga sangatan taduman? Ba't nakulong makita mga abubot? Nada-stress na dahil panagkukunan din mo.
Si Dindin, ngutang na naman daw, ada 1.5. Ano-ano na sana. Nagkaralat si
towel na blue. Inali ko na nga ikot sa ito. Sinabay mo. Wala ko ni pura. Mga towel din na. Bakit nakuha mo ba ang TikTok ko, Goy? Sa'yo? Bida sa agapan maali, kukaon sa nangunyan. Malamang kukaon taan. Gapa baga?
Hmm. Ano ko niya sa Salamat kapatid na Joseph Fabria sa iyong patamsak, Manoy. Fribias pala. Salamat kapatid na Joseph Fribias sa iyong patamsak. Salamat. Tanorin ko lang Manoy ha. Manoy Joseph ang palabas. Ilang minutes ba to? Just 1 hour and 32 minutes. Tapos 40 seconds. Kahit mga 2 minutes or 3 minutes ha. Manoy, panoorin ko. Para kahit pa paano makadagdag na rin sa WH mo. Oh, 784 kay road to grade 8 ka Manoy eh. Ano daon niya? Diyos mo, libre ng ilog na tubig. Saan makakuha kitubig yan? Pangkarigos. Eh, tabi Manoy Joseph, mahigpit na naman sa muya. Digdi may korupsyon na naman sa muya Manoy. Bawal sa muya magluwas na bakong kumpletado ki tudok. Ano yung kami sa Kawit Cavite?
pataon yang pag diyan sa ibong perming may preparado among ikunyan diyan tabang kang so kunyan No? diyan sa babalyo na araw Mm. perming saktuhan sa aldaw bayad. Nasa San Mateo Rizal ka man, Joseph. Saan na nga ito si Bug? San Mateo man ito, no? Nya, ano San Mateo Rizal ba? Montalban? Montalban o kunya nito? Ay, Tanay pala na di. Ano na sa Endo, Manu Joseph ang Tanay? Ang Tanay Rizal Manu Joseph. Arane. Ano ang una? San Mateo, Montalban o Tanay? Antipolo muna, Antipolo. 'Di ba? Ang Antipolo is part of Rizal din. Bulacan. Bakit Bulacan ang kasunod? San Mateo tapos Montalban tapos Bulacan. 'Di ba ang Bulacan nandito sa kabila? Iba rin. Okay. Kala ko magkakapareho lang, isang way lang 'yan. Kala ko pag galing kang Antipolo, sunod-sunod na 'yan kasi puro Rizal na 'yan, 'di ba? San Isidro. Parang nakarating na ako diyan. Parang nakarating na ako ng San Isidro. Saan ba kami noon dati ng kuan? San Mateo ba yun? O parang sa San Mateo kami noon nagdadala noon ng nasa MMDA pa ako noon nang nagdi-demolish kami noon ng mga bahay. Parang diyan namin dinadala noon sa San Mateo Rizal. Rinirelocate namin noon, kung di ako nagkakamali.
Kogyo, nakarating na ako diyan kapatid na Joseph. Nakarating na ako diyan sa may Pleasant Hills. Nakarating na ako noon diyan sa may Kogyo. Tapos diyan sa may kuan kapatid, sa may Padilla, nakarating na rin ako diyan. Nang nagse-service ako noon ng massage, may customer ako noon diyan sa lugar na 'yan. Ako na lamang unya. 4:54 na. Yan kapatid ha. Ayan, naka 12 minutes na ako sa'yo kapatid na Joseph. Ayan o. Bad, hapito na lang yung Tamsak na ako kapatid na Joseph ha. bad, mahapit ang direksyonan. Diba? Nagsikarami sa aga. Alas 4. Sabi? Ako nagkaramihan sa so. Nabipor. Unless hindi ang ibang apiton. Hindi na rin nagbibiyan. Banggi na sila nagbabiyahe. Anong oras hindi maabot naman? Kapit magaling ka to. Ano yung nataan sa nananalakot so. May inagi pa paano? Salamat kapatid na Joseph, Manoy. Hindi na pag-line. Hindi. Kung kami maklito. Ito mo ko lang mabuhan. Hindi. Kapot pa ako. Siya mo na yung nag-chat ka bago. Na good morning siya. Nailing ko, naglalaba ako. Makita, iniling ko. Ito, daradara ko ang cellphone doon sa luwas. Kaya kung ito mga tatlo siya. Pag. Hmm. Para pag-aran yung tigdi, may tendency ko ano ito kan lula. So bali Manoy Joseph, pag ali mo kang Marikina, sunod San Mateo na. San Mateo Rizal. Sa bagay, sa inutan mo talaga kang Marikina, San Mateo, no? Bagay sa Floodway, Manoy.
customer mo paano ako dyan. Wala, dati kang nasa MMDA ako, nagre-report kami dati dyan sa Floodway. Kang so, panduang balik ko, dyan ako kato nag-report. Diyan kami nag-seminar sa Floodway. Kaya aram ko. Junction nga. Tama ka, Manoy. Junction. Kabisado mo rin, ano, palibasa, taga-dyan ka rin. Bicol na Bicol ka pa rin magsalita eh. Harayo, ang Floodway. Layas man, ano. Ako, kaya man ako nakakaabot kang mga panahon nandyan dahil saro pa kang nasa MMDA ako, pakatapos, na yun nga, masayista ako, kung saan ako dati nakakaabot. Tapos, dakula ako sa Manila. Diyan ako nagdakula sa San Juan, sa may Quezon City. Diyan ako nagdakula. Nag-star akong Balintawak, nag-star akong Quiapo, nag-star akong Monumento, nag-star akong Malabo, nag-star akong Pasig, nag-star akong West Rembo, nag-star ako dati dyan, sa mga tiyaong ko, sa mga tropa ko, kung soltero pa ako. Tapos nag-star ako sa Balot, sa may Tondo, nag-star man ako. Kaya kung sa gala, sobrang gala talaga ako. Santa Mesa, nag-star pa ako. Sa may gilid kang Riles. Nag-star pa ako dati. Layas ka pero mayo kang star. O naman, mas okay yun. Kahit masyadong gala, masyadong layas, basta mayo kang atraso, mayo kang pag-iwasan na tao, mayo kang naginibong sala sa kapwa mo, mayo kang ginibong maraot, okay lang an. Amazing Lin, mega love shoutout sa iyo kapatid na Amazing Lin. Maraming salamat kapatid sa iyong patamsak. Salamat kapatid sa pagbisita mo sa aking bahay. Magandang hapon din sa iyo kapatid na Amazing Lin. Salamat. Magandang hapon din sa iyo kapatid.
Baba ka bahay mo kapatid na Amazing Lynn. Nandiyan si kapatid na Joseph. Para mabisita kita at mabisita ka rin ni kapatid na Joseph. Oo nga kapatid na Joseph eh. Kapatid na Amazing Lynn, baba ka po na bahay mo. Para mabisita kita, mabisita ka rin ni kapatid na Joseph. Salamat kapatid na Amazing Lynn. Baba ka bahay. Habang nagbubuno. Alam magawa eh. Yan, nagbaba ng bahay si kapatid na Amazing Lynn. Kadikit na pala to sa kapatid na Amazing Lynn eh. Dati pa. Panoorin ko na lang video mo kapatid na Amazing Lynn na ayan no. Nakadikit na pala sa'yo dati to eh. Panoorin ko na lang video mo. 6 minutes lang naman. Bago ako magtatamsak. Nandiyan si kapatid na Joseph nagbaba ng bahay. Baka di mo pa kaibigan. Oo, dikit na rin tayo sa monitor ko. Ayun ang main channel. Itong monitor ko, yun ang main channel ko. Oo nga eh, kapatid na Amazing Lynn eh. Salamat. Ganda naman ito ng lugar na to ah. Saan ba to? Santiago? Ano to? Starting point going to Cafe de Aguilar. Saan to? Ganda naman ang lugar. Mega love shoutout na po Josephine, sabi ni kapatid na Amazing Lynn. Hong Kong. Bagay ata, ang ganda naman ah. Ano to? Nagtatrek kayo? Ayan oh. Kuweba? Kuweba na lusutan din lang. Ganda naman. In fairness, sana all nasa Hong Kong. Nag-high kayo. Sana all nasa HK. Dami oh. Dami yung magkakasama o dami yung turista pumunta. Nasayaw-sayaw ka pa ah.
Di na kayo nakauwi. Saan? Nang pagpasyal nyo rito sa pag-hike nyo na to. Salamat po, Joseph Fabrias Music Channel. Amazing link, dikit na po ako sa iyo. Pwedeng oh, tapos ang ibabaw ng pinasyalan nyo, dagat. Ganda, in fairness. Di na kayo nakauwi ng Pinas. O, lalo ngayon naman. Di ba? Medyo maigpit na naman dito ngayon sa Pinas. Mabuti na yung magpapasko. Tapos magbabagong taon. Medyo maluwag-luwag. Ngayon, ayan. Level 3 na naman dito. Oo nga eh. Yung mga gustong umuwi, Diyos ko, giatay, ang daming mga hinihinging mga requirements. Ganda nito ng pasyalan na to ah. Kailan kaya ako makakarating dito? Hindi, nakarating na pala ako. Ito, sa video mo, narating ko na. Nakita ko na. Paano yan? Sa ibaba yung pasyalan, yung kuweba-kuweba, tapos sa itaas, pag akit mo nang yung parang mga bato-bato, dagat. Paano yung pagkalimbawa, just in case na lumaki yung tubig, humaytay, di magkakatubig yung baba. Sana all. Tiyaga lang muna, mahalaga, kayo ligtas, tama. Sana all nasa ibang bansa. Kahit alam kong mahirap din ang buhay sa ibang bansa, kasi malayo kayo sa pamilya, tapos nalulungkot din kayo, sobra rin kayo sa trabaho, pero at least kahit papaano naman, nangarap kayo, pumunta sa ibang bansa kasamang pangarap ng inyong pamilya, ng asawa at mga anak, na sa pag-uwi nyo rito sa Pinas ay medyo magiging maayos rin naman ang kalalabasan ng inyong pinaghirapan, ang inyong magiging buhay. Kaya tsaga-tsaga lang. Tama, importante ligtas. Yan kapatid na amazing Lin ha. Natapos ko na po ang iyong palabas. Magtatamsak na ako. Tamsak. Oo nga, tiyagaan lang. Tapos, tsaka hindi, ganun talaga once ng ganyan na may mga pangarap sa buhay na kailangan talagang kahit malayo sa pamilya, kahit malungkot, mahirap, ginagawa para lang, siyempre nangangarap tayo na umasenso rin naman kahit hindi naman yung umasenso, kahit maging maayos-ayos man lang para sa kapakanan ng mga anak, ganun, ng asawa, at gumanda-ganda ang buhay. Kaya ayun, nangingimbang bansa kayo at nagtsatsaga kayo dyan, kahit mahirap. Kaya daan-daanin sa libang-libang, sa pasyal-pasyal pag may time. Tama. Basta wag makakalimot lagi na magdasal. At higit sa lahat, payo ko sa inyong mga nag-OFW ha. Kayo ay pumunta sa ibang bansa, nangarap po kayo. Nangarap kayong gumanda, umayos ang buhay at maging okay naman ang buhay. Payo ko sa inyo, dahil kayo nangarap, sabay kayong nangarap ng inyong asawa at sabay inyong isinama sa pangarap nyo ang inyong mga anak. Na sana naman kahit anong dumating na tukso, sana naman kahit anong dumating na pagsubok sa inyo dyan sa ibang bansa, at kahit naman dito yung naiwan nyo dito sa Pilipinas na asawa na babae o lalaki, sana naman patatagin nyo. At lagi nyong isa sa isip at isa sa buhay ang inyong sinumpaan.
na kayo ay magsasama sa hirap at ginhawa, na hindi kayo maghiwalay man kayo pag kayo ay wala na dito sa mundo. Kasi minsan may nangyayari na pag pumunta ng ibang bansa, na liligaw ng landas, na kakapaghanap ng panibagong kaligayahan o panibagong pag-asa diyan sa buhay, na alam nila, na akala nila magiging maayos ang kanilang buhay, na hindi nila iniisip na pagdating ng panahon ang magsasacrifice sa mga anak. Kaya payo ko sa inyong mga nag-ibang bansa, babae man o lalaki, na huwag niyong kakalimutan ang pinangarap niyo. Huwag niyong kakalimutan lagi na isaisip niyo yung pangarap niyong mag-asawa na kasabay ang inyong mga anak. Eh, lagi kayong mag-iingat dyan. Lagi niyong iisipin ang tukso ay nandyan lang. Hindi na iiwasan ng tukso. Pero kailangan pong gawin nyo once na inaakala nyo kayo ay mapupunta na doon sa tukso. Lagi po kayo magdadasal. Lagi nyo pong isasabuhay ang salita ng Diyos na para kayo ay malayo sa mga tuksong darating. Lalo yung mga nandyan sa ibang bansa, kasi syempre tao rin lang naman kayo, kayong may pangangailangan din sa buhay. Pero ang pangangailangan sa buhay, lagi nyo pong isang tabi. Ang uunahin nyo ang kapakanan ng inyong mga anak. Kasi magsasacrifice, maging kawawa mga bata. Tama. Kasi madami akong nakikita, madami akong napapanood. Alam nyo na kung saan ang sumbungan ng bayan, di ba, kay Sir. Oh, yun, dami. At saka, doon nakakapanghina kasi dahil minsan may mga, hindi naman natin linalahat ha, tulad po ng sinabi ko, ang iba, hindi lahat po. Ang iba kasi, lalaki man ng babae, dumarating sa point na natutokso. Sasabihin, nandito na to, pangangatawanan ko na to, sasabihin ay, nagawa ko na to, didiretso ko na to. Pero ang hindi niya inisip, yung effect sa pamilya, sa mga anak, lalong-lalo na sa anak. Isang tabi nyo yung asawa nyo. Ganun. Lagi naman po talaga natin iisipin na ang asawa ay nakapapalitan po na pagkaira-irae. Kung ilan po gugustuhin yung asawa, pwede po. Pero ang mga anak po, napakahirap po. Dahil, lalo sa mga babae, 9 na buwan pong dinala sa tiyan. At sa 9 na buwan pong sinakripisyon, inaruga, pinalaki, pag nagkakasakit, pinagamot, pinag-aral, binihisan, pinapakain. Di ba? Yun po lagi natin iisipin ang mga anak. Ganun lang po yung mga kapatid. Kaya sa mga pumunta ng ibang bansa, nangarap kayo kasabay ang inyong mga anak. Huwag nyo pong kakalimutan ang pangarap nyo. Huwag nyo rin pong kakalimutan na kayo ay nangarap dahil sa mga bata, sa mga anak nyo, na gumanda naman, na huwag naman sanang matulad sa mga nakikita natin o napapanood natin o nakikita natin sa daan o sa kalsada. Kaya lagi pong iisipin, laging isa puso at isa isip ang pamilya. Ganun, ang mga bata. At laging ilalagay po natin sa gitna natin ang salita ng Diyos, ang ang pagdasal. Lagi po tayo magdadasal kasi patnubay po lagi talaga naman ni Lord ang kailangan natin, lalong-lalo na po kayo na nandiyan sa ibang bansa na dumadaan sa ganyan talagang pagsubok. Hindi na iiwasan yan dyan, na dumadaan sa pagsubok. Pero wag po kayong bibitaw. Pag dumaan po sa inyo at dumarating po sa inyong pagsubok, wag po kayong bibitaw doon sa pangarap nyo. Hawakan yung maigi po yung pangarap nyo na para sa mga bata, para sa kinabukasan, para sa darating na panahon, para maging okay, maging maayos ang buhay naman kahit papaano. Oo, lalong-lalo na diyan sa inyo. Yung hindi nga open, 'di ba? Yung hindi nga open country, nakakagawa. Kakapaslit. Oh. Yung mga hindi open country, alam nyo na kung anong mga hindi open country, 'di ba? Nakakagawa at nakakagawa. Pag dumating na po kasi sa bagay na 'yon. Sabi po to ng tiyahin ng misis ko. Kasi yun pong dati kong madalas kasama pag was po may mga seminar dati kang nasa Bicol kami. Yun pong madalas kong kasama. Babae po yung tiyahin ng misis ko. Dumating din sa point niya na siya ay dumarating sa point na siya ay matutokso. Yun, sinabi niya sa akin. Pero anya, dahil ako ay pamilya ng tao, ang iniisip ko ang kapakanan ng aking mga anak, iniiwasan ko ang tukso. Pero dumarating sa point yung tukso. Pero kailangan yung iwasan, kailangan yung bitawan at manghawakan yung pangarap nyo para sa mga anak nyo. Kasi hindi talaga naiiwasan pang tukso. Dumarating po kahit sino man po, babae man po o lalaki. Dumarating po kahit banal. Diyos ko po, ang dami naman natin napapanood, di ba? Kahit nagtuturo na nga ng salita ng Diyos, natutukso pa.
Oh, pero kailangan po natin isang tabi yung pangangailangan po ng ating laman. Kailangan po natin isipin yung pangangailangan ng ating mga anak at yung kung ano magiging epekto sa ating mga anak. Ganun lang yun. May open country na katulad niyan diyan sa HK, o di ba? Marami rin mga ganyan-ganyan, hindi maiwasan mga kapwa Pinoy, ganun, di ba? Yung mga nalulungkot, nalulumbay, na homesick. Saka pa kaya yung doon sa mga hindi open country, maraming hindi open country na maraming nababalita rin, kaya kapit lang. Laging panghawakan lang yung pangarap sa buhay para sa mga bata. Tama. Minsan pag nanonood ako doon kay Sir, Diyos ko po, sabi nga ni Sir, ah, kapatid na Amazing Lin, sabi nga ni Sir, pag ang mag-asawa na maghihiwalay na, lahat na kasiraan, sasabihin, kikeso binubugbog, kikeso sinasaktan, kikeso masama ugali, kikeso siloso, kikeso silosa, kikeso bongangera, kikeso mananabo, keso sa sugarol, keso lasinggero, kung ano-ano ng kasiraan, lahat sasabihin. Pag maghihiwalay na pang mag-asawa, mapababae mo, mapalalaki. Pero ang katotohanan po niyan, nang sila po ay hindi pa maghihiwalay, lahat na sikreto itinatago, pero lahat, pag maghihiwalay, lahat na kabahuan sasabihin. On air pa. Di ba? Ah, lalo, lalo sa mga babae, pag maghihiwalay na at nakakuha na ng iba, sasabihin kaya po kasi iniwalayan ko dahil ah, sinasaktan ako, kay keso siloso, keso mahigpit ko, ano-ano na. Pero nang hindi pa man, wala pang nakikitang iba, lahat natitiis. Pero yung gusto na makipigwalay, lahat sasabihin kasi hindi na nakatiis. Pwede naman maghiwalay dahil hindi na sabihin ang lahat. Pwede naman maghiwalay na wala na kung ano-ano pa, di ba? Hindi yung, lalo pag on air, sa TV pa, Diyos ko po, lahat na mga hindi dapat marinig ng mga nanonood. Minsan natatawa ako, tama yung sinasabi ni Sir. Lahat ng mga baho-baho na ilalabas. Salamat guys sa patamsak nyo at sa 4 million in the house. Maraming maraming salamat. Sa patambay-tambay nyo, sa pakikipagkwentuhan sa akin. Kahit wala pa kayo may isda, pwede naman di na dumaan ng... Hindi kasi minsan, hindi rin maiiwasan na kasi minsan hindi maiiwasan na hindi talaga dumaan, lalo pag may involved ng perang pinag-uusapan. Tapos lalo pag may involved ng mga bata na pinag-uusapan. Talagang hindi pwedeng kayo lang mag-uusap, kailangan may mamagitan. Kailangan may mamagitan sa inyo na yung may alam at saka yung may kakayahan na ipaliwanag sa inyo. Kasi kung kayo-kayo lang berbalan lang, hindi maaayos at hindi maaayos kasi magkakanya-kanya kayo ng sasabihin na ikaw ganto ka kasi, ikaw ganun ka kasi ikaw ganyan, umalis ka lang, pumunta ka lang na ibang bansa, ganun na, ganyan, ganyan, ganyan. Hindi pwedeng ganun kasi maglalabas na magsasalubong kayo, magsusumbatan kayo. Kaya kailangan, minsan dinadaan sa mga ganyan ng mga proseso dahil para may mamagitan na nakakaalam. Para naaayos. Kasi tingnan mo, di ba, lahat naman naaayos doon eh. Pero kung kayo-kayo lang, hindi. Kasi mangingialam na dyan yung mga kamag-anak eh. Nandiyan na yung lahat na magkakalkal na ng mga ebidensya para lang makapuntos. Para lang may masabi, para lang makalusot. Sa hiwalayan kasi, ang palaging kwan dyan, lalo sa babae, kung yung lalaki ang nagkuhan, ay maghahabol yung babae, kasal man o hindi kasal, para sa karapatan ng mga bata. Kahit hindi, lalo pag hindi kayo kasal, wala ka naman habol kasi hindi kayo kasal. Karapatan sa mga bata, ayun. Mas lalo pa yung kasal. Mas malaki karapatan.
Kaya ang mas maganda niyan, ayusin, laging wag iisang tabi ang pangarap sa buhay lalo sa mga bata para umuwi man kayo dito sa Pilipinas, magsama-sama man kayo dito ng inyong pamilya, masaya kayo, isang big happy family. Kaya Ginoo, alas 4 na wala pa yung kon natin. Hinihintay natin. Hindi paso. Huwag magpaasa para kahit pa paano makapag-con tayo. Makautang sa iba, char. Ba't mo? Pinsan, tanong ko lang po. Anong oras aalis? Sabi niya nga, di ba, i-update niya na lang. Mahirap mangulit na mangulit. Sabi, nangungutang na lang kayo eh. Gungulit pa kayo. Tapos naman pwede yung kainan. Marami kong mga kinain. Pag segundo na kita, gano'n na gano'n na. Sabihin mo na sandali sa amo mo. Tapos sa aga na naman, mapaalat na naman sila. Hindi nga rin, huwag ko kumigyan. Mm. Hindi ko daw ano may isang gabi sa aga na mawamali mo. Hindi. Bagay sa puso mo. Pero kung man ano, Mm. diba? Pag dinala kayo ng balo, kinakain mo plastic. Mm. Tapos hindi nila ka gulpi, hindi sa rumbahan. Tapos yung garaw mo lang yung kagawin kawanin. Mm. Bayan na ako.
Kahapon na, Diyos ko po, giyatay. Wala pang sagot. Ay, Diyos ko, magsabi ka kung magbibigay o hindi. Para hindi umasa. Para makapaghanap sa iba. Maliit pa palang digdi. Maliit. Hmm. Perahi, mga. Hindi ko mo italuit. Hmm. Ano mo kung may tao? Tinapok pa naman sa pat na ilaw ko na isa. Kaya naman lamit pagluan. Ang bulan mas na nagiging. Sige lang ka sinasambol. Hmm. Hindi ba wala kang nalig. Hmm. Walat mo. Kape? May mainit.
Wala na. Puro pala nugasan ng tasa. Yan. Gas na. Saro. Ay, natadara ko sa buhay. Mamarites mo na sa nagkakadara. Yes, ay. Kung aloy ka daw kung ano. Kaya ako doon na series din ako kunwari dito ng trabaho. Oo, ngayon. Ang ipap ano yung katabag ko niya. Maraming salamat, kapitid na Amazing Lin, sa pabidyo-bidyo mo. Maraming salamat. Ako mga trabaho sa Rosie. Pwede na yun. May katabang ka na pagbayad ka na ro. Tama ko dyan si Ate Rose. Sige tayo nabigyan. Aram yan. Aram mo. Huwag ngarman na. Ida. Patingay ka ako sa mga aki. Si Junior, nag-ano ka na. Patro na naman. Alas 5 na. 4:26.
Ano naman? Naot ka niya. Total. May nagtamsak na sa sisay daw. Tulo nakatambay sa ako. Kunya ni si May mo, si Mama Iking. Nilay niya. Nailing ako. Lagi din natin kang Pasko. Yan naman, dahil naman. Ito ang natasabi mo niya. Ayan, dahil man naiinanan ko na to. Hello Kuya Ricky, thank you for your being part of my journey in YT. Salamat kapatid na Joey D Vlog, maraming salamat. Monetize channel ka na ba kapatid na Joey? Congratulations kung ikaw ay monetize channel na at enjoy sa mundo ng YT at tuloy-tuloy lang. Laban lang ng laban. Ako nga ito, laban lang ng laban. Kahit pa paano, sa mga katulad namin, hindi pa kuya grade 5 lang. O at least grade 5 ka na. Malaki-laki na rin yun. Pinadalang ka ni Lolo ng kuwang, congratulations na grade 5 ka na. Ako noon kasi, nang naka-grade 1 ako, may congratulations ako. Tapos, akala ko, grade 2, grade 3, grade 4, papadalahan ka ng congratulations. Yung pala, grade 1 lang, tapos grade 5, pinadala ako ng congratulations. Tapos, pag 1K ko, pinadala nila ako ng congratulations. Pero pinadalang ka ni Lolo ng congratulations, nag-email sa'yo. Nag-i-email yan eh. Pag active ang Gmail mo, naka-verify ka, nagpapadala si Lolo ng congratulations. Kasi ako na ang ganyan eh. Hindi na nalinawa na. Pasiring dala digdi. Nagtat na. Mhm. Oo, pagka nagtat ba yun? Pero ang tablet mo pa ba? Naulog ba?
Dali lang ha. Hindi kaya, Diyos ko. Baka puyat ka lang. Tingnan mo, baka puyat ka. Sandali lang. Ipatumbak ko. Hindi pa paano pa ito. Ipatumbak ko. Mas mo. May face mask mo dyan.
Yun na nga eh. Kaloka. 300. Grabe man ano niya. Nanti ang itinang nanti ang inagad nanti kanda ng 1 to 1 to nani ko ta nanti pinatawag nanti isang gatos kung ang Tagalog. Wala ko nga na mga 700 sa kaya ko na nag-reply ang damon ko na grabe man lang yan. Siguro weekend na lang. Hindi. Hindi mo dito sa iyo. Mahal si Jimmy ba? Bakit may mga pangalagaan naman? Sarang karton. Yung masana? O ba, pinick up niya? Baad. Baad siya masana maudit. O ba, garo iyo? Pinapick up naman, ba sa iya masutuhan, ganun sa nag-pick up. Panggasolina gayad. Hmm. Isang ribo ang gasolina, 1.5. Isang ribo, okay na kung hindi makipasayro. Hindi man batak kimaray ang sasakyan. Pero pag may pasayro, mga 1.5. All Bicol. Mama, ang dadaan mo yan. Dito man, saan mo kinagsulo at talipin? Sa pinagilo. Narapinan ko kikon yan. Bakong inapot ka mo, hindi na mapapasahan. Bakit ito ang maulong sa kaya na ako? Ba? May pinikap na nga rin sa Roma, karton. Uyo ko masan ito. Hindi naman mo ito tinautan. Hello? Ana? Ay, doon sa bahay. Oo. Sa Bamban. Ay, yung pinagdalahan mo rin dati. Okay, salamat. Anak, ano ka mo yan? Ipasa mo na sa nasunang beer. Ano sabi? Kasi da ibaba. Friends mo rin. Pero man mo duman sa dati. Mhm. Iyo daan. Mhm. Araw lang dito.
Ipasa mo ulos ng berlimasan. Aram niya naman duman. Maski, Diyan! mga pagito. Bye-bye po mga kapatid. Maraming salamat po. Isang mapagpalang hapon po uli sa atin lahat. At mag-ingat po tayo lahat mga kapatid. Nasa abroad man, nandito naman po sa Pilipinas. Maraming salamat po. Isang mapagpalang hapon po sa lahat. At God bless you all. Maraming salamat sa lahat na bumisita sa akin. At maraming salamat. Bye-bye po. End na po tayo mga kapatid.